Kung bago ka lang dito, ako nga pala si Dina and Zoey. ayan, dito din si Zoey. Ay nako. So for today's video, pag-uusapan natin ang Face Republic. Ito yun. Ayan. Sorry, medyo messy ng tingnan. Ayan. So itong apat na product na to, tinry ko siya for 3 days. Kung okay ba siya sa skin ko. So, i-share ko yung thoughts ko kung ano yung naging experience ko dito sa paggamit ko ng Face Republic product na. Siyempre, bumili muna ako ng nasa sachet kasi yung nasa tube nila is nasa worth 400 plus, magpo 500 na kasi. So, syempre gusto ko lang naman siyang i-try kung okay ba siya kasi marami akong nakikita ng ibang mga YouTuber, mga vlogger na nagre-review about this product. So, let's talk about this product. Itong cleanser nilang Gold Mineral. Ayan. So, packaging naman, lahat ng packaging naman ng Face Republic is maganda kasi naka-matte yung finish niya. Ang ganda yung tignan, diba? At ang gulay, ang ganda din, diba? Ako nga. Ayan. So, itong product na to, itong cleanser na to, alam ko meron pang kahit konti. Papakita ko lang sa inyo kung ano yung itsura niya. Ayan. Ganito siya. Yan yung itsura ng cleanser. Pag kahit small amount lang, i-apply nyo siya sa face nyo. Pag nag-wash yung face, ano siya, mabula na siya pag in-apply nyo siya sa face. Ito din, tayo dito. Ayan, kahit kunti nyo lang ilagay, mabula na siya. Ayan. Yan yung ano niya. So, dito. Ganito ang kulay. Ang bago nito, may kaamoy to eh. Parang may amoy to siya na may kaamoy siya na sabon. Hindi ko lang nakalimutan kung anong sabon yun eh. Basta may kaamoy siya na sabon na ganito. So, yung next, after mo kasi gamitin tong product na to, pag after mo mag-wash, yung feeling na nagbibigay siya ng brightening effect sa'yo. Ganun, parang puti-puti ng face mo. Ganun yung feeling niya. Ganun yung na-observe ko sa kanya. Yung experience ko sa paggamit ko facial wash na to, after 3 days, nagkatigyawat ako. May lumabas na tigyawat sa akin. Isa lang. Parang banda dito lang. So, ginamit ko siya sa umaga at saka sa gabi. So, tinas ko siya for 3 days talaga kung okay ba siya sa skin ko. Ganyan. So, may lumabas na pimple sa akin at nagkatigyawat ako dito. Kaya, ayun, tinastop ko siya. Kasi, syempre, nagkatigyawat ako, diba? Yung, chinet, yun lang, para sa akin. Para sa akin, nagkatigyawat ako. Dito sa cleanser nila. So, ayun. So, next is itong sunscreen gel SPF 50+. Ayan, meron siyang SPF 50+. Itsura ng sun gel nila. Ayan. Puti lang siya. Pero madali siyang, pag in-apply mo siya sa face nyo, madali tutuyo sa face nyo yung itong product na to. And very lightweight. Yung mga product nila sa face product. Ang babango. May fragrance siya. Itong SPF na to, good siya para sa akin. Next is yung whitening cream crystal glow nila. Itong whitening cream, pag in-apply mo siya sa iyong face, ang very lightweight, ang ganda. Tsaka may glowing effect siya na binibigay. Ganun yung effect niya. Ayan, kung makikita nyo, parang siyang bibigay ng glowing effect. Ayan, sa skin natin. Diba? Kung makikita nyo. Nakalagay dito, Crystal Glow Whitening Cream. Yes, nabibigay talaga ng glowing effect. May glowing effect siya sa face pag nilalagay mo. So, and also, pag sinabayan mo to, pag itong whitening cream at itong BB cream nila, pag sasabayin mo, ayan, so, mas lalo siyang magbibigay sa'yo ng glowy effect. So, ngayon, kasi, since nag-makeup ako, ang ginamit ko is itong BB cream nila. Ayan. So, ito lang yung ginamit ko. Nakalimutan ko gumamit to. Nakalimutan ko siyang gamitin. So, ayan. Ito lang yung ginamit ko today. So, yung BB cream. Ayan. So, hindi ko siya masasabi na perfect cover to na BB cream. Kasi, syempre, BB cream ko yun naman to foundation, diba? Or concealer. Kasi for me, okay naman siya. Kahit hindi naman niya nako-cover talaga yung mga blemishes mo. Yung pang simple makeup lang, yung pang everyday look mo na, yung ganun. Ito
ito na lang. Ito yung pet ko. So, kung bibili man ako ulit ng Face Republic, so, ito na lang. Ito na lang yung bibilihin kong tatlo nito. So, ayun na mga sis. Yun lang yung share ko sa inyo. Yung experience ko sa paggamit ng Face Republic na products. So, let me know your thoughts kung ano yung, kung nakagamit na kayo ng ganitong product. So, just comment down below kung ano yung na-experience niyo. So, ayan. I hope you enjoy. I hope you like this video. And share with your friends also, mga siyas. So, don't forget to subscribe to our channel. And click the bell notification down below para ma-notify kayo sa next video ko. Bye!